Hey! My good to! Good afternoon! Konnichiwa! Nandito tayo ngayon sa seaside ng Tahara. Hinahan lang to ng Shiroya. Diyan lang yung Shiroya. Pakakalmada ng tubig. Inimbitahan lang ako ni Kuya Toni. Sobrang salamat ako kay Kuya Toni. Birthday niya ngayon. Happy birthday! Ngayon nagba-barbecue kami. Mamaya nagfi-fishing kami. Since si George may sakit, sira yung bearing, kaya punta kami dito, nagkuruma kami o nagsasakyan kami. Dito kami mamaya magfi-fishing. How's your weekend, fellas? Grabe oh, ang linaw ng tubig oh. Grabe. Nakaka-relax din yung amoy ng dagat. Ano mo yun? Nakakatanggal din ng stress eh. Sama ko ngayon si jhonluke. Jhonluke boy. The loverboy. Mamaya, nag-filming pa tayo. Ako lang. May gusto kang sabihin sa vlog ko. Hi mga Hi mga friends. I love you so much. Yung bundok na yan yung Mount Hitoshi. Yung hindi ko napuntahan kasi walang railings. Masyado mahirap pag nag-isa. Yan bundok na yan. Kitang-kita mo yung Pacific Ocean ng Tahara. From here, na lang mga nasa 15 kilometers na lang papuntang Irago. Kaya before mag-summer, i-challenge ko yan. Mag-comment lang kayo sa baba kung gusto niyo sumama. Puntang Irago, nasa 39 kilometers siya. Ibig sabihin, nasa 18 kilometers na to mula Funatorio. Kaya comment lang kayo kung gusto niyo sumama sa akin. Magbabike tayo, i-challenge natin yon. Woo! Welcome here! Pag mga latest Yan guys, napakaaga namin ng bonfire oh. 1, 2, 3, kampay!
Ay! Liligo ako ha, lamig ha! I love you guys! Para sa inyo to, kahit malamig, gagawin ko ha! Talaga, sobrang lamig, nanginig itlog ko! Guys, para sa inyo, I love you! Kahit wala nagmamahal sa akin, mahal ko kayo! Woo! Love you so much! Kuri retiro. Hala, katugnaw man di ay. Hala. Ngani ngani mga katugnaw. Ang lamig. Pare July na pero napakalamig. Hoy. Gago. Lamig kayo oy. Oh, ikaw yung finishing line. Wait lang. Ikaw yung finishing line. Mga kaibigan, Oh. magko-contest to. Oo. Sino mananalo? Matanda versus bata. Oh, matanda versus versus bata. Bata. bata yan, matanda ko. Okay, sige ha. Wait lang, ilang metro po to? Mga dun pa lang. Mga 1,000 meters. Hoy, wow. Sa Irago na yun ah. Sige, wait. Sige. Hanggang dito, ano? 1,000 meters. Okay. 500 meters. Okay. Ready na. Ready. 1. Okay. Get set. Okay. Get set. Go. Ay, nauna ang matanda. Nauna kaya. May kutsyon pa to ah. Maano pa na? Sandali na nakabumigayan rin. Lipat ka. Di ba? Aalis na lang. Maaari ba? Giti. Giti. Another good vibes. Another bunch of friends. Hindi makakalimutan tong moment na to. Maraming salamat sa panonood, fellas. Till next vlog. Salamat.